Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Narito na ang mga nagpapanggang balita. Kaso ng Delta variant sa Baguio City, pinangangambahang sumampa na sa 100. Dagupan City, nagdagdag ng quarantine facility. Isang buwang gulang na sanggol, nagpositibo sa COVID-19. Ilocos Norte, tumanggap ng halos 4 na milyong pisong halaga ng COVID-19 donations mula sa bansang China. Ilang member consumers ng Beneco may hiling, bangayan ng 2 kampo tuloy pa rin. Mga pulis, inuulan ng papuri matapos buhati ng water tank paakyat sa bundok. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Ayon mismo kay Mayor Benjamin Magalong, bumibilis ang pagdami ng kaso ng Delta variant sa Baguio City. Sa pagtataya niya, sumampa na ito sa 100. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Charles Limon. Una nang kinumpirma ng Philippine Genome Center ang 6 na kumpirmadong kaso ng Delta variant sa Baguio. Tansya ni Mayor Benjamin Magalong, posibleng nasa higit 100 na ang kaso ng naturang variant sa lungsod. Lumalabas na meron na kaming na-confirm na positive case sa kanila and most probably Delta variant na rin. Of that 4, lumalabas na meron na kaming na-confirm na around 30 plus na positive na doon. Out of the 30 plus na positive, meron pa kaming na-determine na potentially close contacts nila totaled around, ang F1 nila totaled around 70 plus. 70 plus. Yeah, marami. Hindi din inaalis ng alkalde ang posibilidad na nararanasan na ng lungsod ang community transmission ng Delta variant. And based dun sa aming link analysis na ginagawa using a certain type of technology, lumalabas na for all these 6 cases or yung 5 cases minus yung ROF, lumalabas na we already have more than 100 Delta variant as early as July. As early as July. So, ibig sabihin niyan, kung as early as July at every day, may potentially na-infect. Ano? So, dito sa Baguio, most probably, meron na tayong community transmission dito sa Baguio ng Delta variant. And just a matter of siguro several weeks more, baka yan na yung mas dominant na variant dito sa atin. Kaya naman, nagkukumahog ang command center ng contact tracing ng lungsod upang matukoy ang mga second at third generation contacts ng mga nagpositibo. Sa database ng contact tracing command center, halos magkabuhol-buhol na ang mga impormasyon ng kada taong positibo at close contact. Ipinakita ang halimbawa ng contact tracing ng isang kaso ng Delta variant sa lungsod kung saan halos 200 katao kaagad ang nasa listahan. Problema ito
para sa mga contact tracer. Sa pagpasok ng buwan ng Setyembre, sumampa na sa 17,618 ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa lungsod. 904 na kaso dito ang nananatiling aktibo habang 346 ang mga namatay. 16,368 naman ang mga gumaling. Sa pagtaas ng kaso, problemado ang mga pagamutan. Nasa 73% pa rin kasi ang critical utilization rate. Pero ayon kay Magalong, inaasahang hindi ito tataas dahil sa pagdami naman ng mga recovery sa mga susunod na linggo. Right now, nasa range na tayo ng 73%. Last week, nasa 64% tayo. Now, we are 73% na dyan sa ating Santo Niño. Hopefully naman, tataas na yung ating recovery in the next several days or few days dahil nga if you look at the records natin, almost 2 weeks na tayo na mataas ang cases. So, ibig sabihin yan, kung 14 days yung quarantine, anytime soon, mataas na rin yung ating recovery rate na rin. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dahil pa rin sa lumulobong kaso ng COVID-19 sa Dagupan City, nagdagdag ang pamahalang lungsod ng quarantine facility. Magbabalita si Claire Mondares. Inaasahan ng magagamit ngayong linggo ang bagong intermediary facility para sa mga moderate at severe cases ng COVID-19 sa lungsod ng Dagupan. Bahagi ito ng pagtugon ng pamahalaang lungsod sa mga pasyente na nangangailangan ng oxygen support at hospital beds. Meron po tayong sapat na mga quarantine facilities. Ganun pa man, ay nagpre-prepare pa rin po tayo ng additional quarantine beds dito po sa East Central High School, kung saan bukas po matatapos na po at may turnover na yung buong pasilidad sa ating City Health Office. Kabilang po dito sa East Central Quarantine Facility ay yung ginawa po nating step-up facility or intermediary facility. May mga volunteer doctor naman ang handang makipag-ugnayan sa mga nurse na nangangalaga sa mga pasyente sa set-up facility. Ayon sa mga eksperto, itinuturing na critical month ang buwan ng Setyembre dahil ngayon makikita ang pinakamataas na bagong bilang ng COVID-19 cases sa buong bansa. Sa buwan ng Setyembre, kinakailangan namin ang inyong kooperasyon at inyong disiplina na sumunod sa lahat ng mga public health protocols na ipinapatupad ng siyudad ng Dagupan. Disiplina po sa sarili ang importante. Samantala, naglabas na ang pamahalaang lungsod ng bagong market disinfection schedule. Magbubukas lamang ang mga pampublikong pamilihan tuwing alas 4 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Pansamantala namang isasara ito tuwing 1 at 3 Huwebes ng buwan upang makapagsagawa ng disinfection. Alinsunod ito sa Executive Order No. 27. Tandaan po natin, ang kinakailangan po natin gawin lahat ay mapabagal ang transmission ng COVID-19 para mabigyan ng suporta ang ating mga hospitals. Uulitin ko po, sa ating mga minamahal na kababayan, patuloy lang po tayo mag-ingat sa buwan na ito. Claire Mondares para sa Luzon Headlines. Sa Alaminos City, Pangasinan, 1 buwang gulang na sanggol ang tinamaan ng COVID-19. Ang detalye sa report ni Christine Flores. 1 buwang gulang na lalaki ang tinamaan ng COVID-19 sa Alaminos City. Base sa isinagawa ng Pangasinan Molecular Diagnostics Laboratory na swab o RT-PCR test, lumabas na siya ay positibo sa COVID-19. Kinumpirma ng City Health Office na siya na ang pinakabatang tinamaan ng COVID-19 sa lungsod. Dahil sa patuloy na pagdami ng kaso, muling maghigpit ang Alaminos simula ngayong araw. Base sa huling datos na inilabas ng CDRRMO, pumalo na sa 144 ang confirmed active case. 61 ang namatay, 672 ang mga nakarecover na at 142 naman ang person under monitoring. Bilang paghigpit, papayagan ang dine-in operation sa mga restaurants at mga fast food, ngunit hanggang 30% seating o venue capacity lamang. Magkakaroon rin ng market schedule mula alas 6 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang mga may pulang market pass ay para sa mga nakaschedule ng Lunes at Huwebes.
berde para sa mga nakaschedule ng Martes at Biyernes at asul naman ang market pass ng mga nakaschedule ng Miyerkules at Sabado. No movement day sa September 5 at sa September 12. Ibig sabihin, walang kahit sino ang pwedeng lumabas maliban sa mga APOR o authorized persons outside residence at mga bibili ng kanilang pangangailangan tulad ng pagkain at gamot. Ito ay upang mabigyang daan ang disinfection sa mga pampublikong lugar. Mananatili pa ring bukas ang mga talipapa sa bawat barangay. Sa mga lamay, hindi na dapat lumagpas ng 3 araw at hanggang 15 katao lamang ang papayagang dumalo. Hanggang 15 katao lang din ang papayagang dumalo sa libing kasama na ang mga funeral crew. Isasagawa rin ang oplan sita sa lungsod at lahat ng barangay ay dapat na magtalaga ng checkpoint. Actually, wala po kasi tayong mga parusa sa mga pero at least pinagsasabihan po sila. Usually ngayon, start po ngayon ng aming market pass. Pag walang market pass, hindi po makakapasok sa ating market. Kung kaya't maigpit ang pagpapaalala ng pamahalang lungsod sa mga Alaminyan na patuloy na sumunod sa minimum health standards. Christine Flores para sa Luzon Headlines. Samantala, tumanggap ang Ilocos Norte ng halos 4 na milyong pisong COVID donations mula sa bansang China. Magbabalita si Nisel Benitez. Maabot sa 3.86 milyong pesos halaga ng medical supplies at equipment para malabanan ang COVID-19 ang tinanggap ng Ilocos Norte mula sa China. Ang virtual turnover ceremony ng mga donasyon ay dinaluhan ni na Governor Matthew Marcos Manoto, Chinese Ambassador to the Philippines Wang Zilian at iba pang Chinese Embassy at provincial government officials. Ayon kay Chinese Ambassador Wang, tuwing may pagsubok, laging nagtutulungan ang China at Pilipinas. China and Philippines have been helping each other during trying times. At the most difficult moments when China faced the pandemic challenge last year, the Philippines was among the first to provide relief goods to China. I still remember Honorable Governor Manontok impressively expressed his solidarity with China and the Chinese people on the Facebook. In reciprocation, China has extended help and support to the Philippines to the best of its ability, which recorded many firsts. Among them, China was the first country to dispatch anti-pandemic medical expert team to the Philippines. And China's Sinovac was the first COVID-19 vaccine to arrive in this country. So far, China has supplied 30 million doses of vaccines to the Philippines and can assure you that there will be more to come in the months to come. Chinese people always cherish and honor old friends. In 1974, Madame Imelda Marcos paid a landmark visit to China and met with Chairman Mao Zedong and Premier Zhou Enlai, underpinning the establishment of our diplomatic relations. In 1975, Madame Imelda Marcos and Senator Amy Marcos accompanied President Marcos to visit China again and witness the signing of the historical joint communique on the establishment of diplomatic relations between China and the Philippines. Ayon sa Ilocos Norte Provincial Government, ang bawat benepisaryong ospital ay mapagkakalooban ng medical beds, personal protective equipment, oxygen tanks at iba pang medical supplies. Pinasalamatan ng gobernador ang nasabing bansa sa suporta at tulong nito lalo na't humarap ng matinding COVID-19 outbreak ang probinsya. First and foremost, I'd like to reiterate my support to the Chinese consulate and to our dear friendship with our Chinese consulate and the People's Republic of China. We are honored
of course, that we are one of the few cities and provinces in the country to have a Chinese consulate, and we like to think of ourselves as the gateway of the Philippines to China, and of course, vice versa, the gateway of China to the Philippines. I look forward to working with Ambassador Huang, to Consul Zhou, and to everyone within the Chinese government to further improve ties between the Philippines and the People's Republic of China, and specifically between Ilocos Norte and the People's Republic of China. I know there is a lot of potential, untapped potential, that we still have to realize, and I look forward to working with all of you. Samantala, tiniyak ni Ambassador Wang na sa abot ng kanilang makakaya ay sisikapin nilang makapagbigay ng agarang assistance sa Pilipinas at Ilocos Norte sa paglaban sa COVID-19. Michelle Benitez, para sa Luzon Headlines. Susunod, ilang member consumers ng Beneco may hiling. Bangayan ng dalawang kampo, tuloy pa rin ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldridge Corporation. For better life.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Tuloy pa rin ang girian ng dalawang kampo sa pagka-general manager ng Benguet Electric Cooperative. Dahil dito, may hiling ang ilang member consumers. Ang follow-up sa report ni Charles Limon. Sa gitna ng patuloy na bangayan ng kampo ni Engineer Melchor Licoben at Attorney Marie Rafael Banaag, may hiling ang ilang member consumer. Sa isinagawang press conference kanina ng dalawang panig, inilabas ang mga hinaing ng mga member consumer. As mandated there in the memo order number 2017-035, declare the position vacant, appoint a department manager in accordance with the memo to manage the affairs. Because right now, if we keep fighting at each other, awanti-walpas na. And is that not for the best interest of the members' consumers? Pero ayon kay Attorney Esteban Somni, presidente ng Board of Directors ng Beneco, hindi maaring magkompromiso ang dalawang kampo. Para sa kanya, iisa lang ang general manager ng Beneco. Ang power po ng general manager emanates from the board. Kung sinong na-recognize ng board na GM, he will be the GM. He will be the signatory together with the president of the board. Saan po na kayo nakakita ng co-sign ng dalawang GM? Hindi po pwede yan. Lalong confusion, lalong pong chaos ang proposal na yan. Noong nakarang Biyernes, inilabas ng NEA ang appointment ni Attorney Marie Rafael at itinalaga bilang general manager ng Beneco. Makalipas ang ilang araw, ibinasura naman ng 6 na Beneco Board of Directors ang NEA appointment at itinalaga si Engineer Melchor Licoben bilang General Manager ng kooperatiba. Parehong nasa Beneco Building ang dalawa. Nagsumite na ang dalawang kampo ng performance management contract sa NEA. Para sa kampo ni Attorney Rafael, ang PMC ni Licoben ay walang silbi o illegal. Pero may buwelta dito ang kampo ni Engineer Licoben. Hindi raw sapat ang PMC ni Attorney Rafael dahil 4 lang ang pumirma. I already signed the PMC in accordance with the board resolution at yan po ang masusunod. Hindi po pwede na apat na board of director ang magsasign ng performance management contract. Violation po yan. Yan po ang sinasabi natin na Ultra Vires Act. Majority, unanimous, appointed by the board. Ngayon, babaliktad ka. Anong mukha natin sa mga consumers, mga tao na nagdidepende sa atin, who voted us? Parang wala tayong bayad na porke saan galing ang Poncio Pilato, babaliktad ka. Giit ng kampo ni Engineer Licoben, dapat pakinggan at respetuhin ng NEA ang pasya ng mga member consumer at mga board of director. People had already spoken. 193 resolutions compared to 0. 192 resolutions supporting our move, appointing JM Licoben as the GM. They did not ignore this. We are representing them, so we cannot ignore.
ignore them. Ayon naman sa kampo ni Attorney Rafael Banaag, dapat huwag malito ang mga member consumer. Ayon kay Attorney Balisong, kung susundin ang proseso, si Attorney Rafael lamang ang General Manager ng kooperatiba, kaya tuloy din ang pagkikipagdialogo niya sa ibang member consumer. We stand our ground that the legitimate General Manager is Attorney Rafael, and do not be confused because all these things na ginagawa ng kabila ay mga illegal po ito, and we will be dealing with it accordingly. Inaantay na ang tugon ng NEA sa dalawang performance management contract na isinumite ng magkabilang kampo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, 3 senior citizens sa La Union ang hinatiran ng tulong ng mga pulis. Magbabalita si John Ren Tabor. Walang mapagsidlan ng saya ang 3 senior citizen matapos makatanggap ng tulong mula sa La Union Police Provincial Office. Mag-isang namumuhay sa kani-kanilang barong-barong ang 3 senior citizen sa Sitio Tawi-Tawi, Barangay Magallanes, Luna, La Union. Sina Lola Rosita Nelmida, 84 na taong gulang, Lolo Alejandro Nelmida, edad 71, at Lolo Francisco Buendia, 78 taong gulang. Katuwang si Miss Snow Whites at mga advocacy group, inihatid ng La Union Police Provincial Office kasama at kinatawan ng National Police Commission Region 1 ang mga bagong higaan, kumot, grocery packs at isang sakong bigas. Ang pamimigay ng ayuda ay parte ng proyekto ng pambansang pulisya na Kapwa Ko, Sagot Ko. Labis ang pasasalamat ng 3 senior citizen. Sa mga tao pong gustong tumulong po, sa mga kababayan po nating kapos, lalo na po itong mga senior citizens natin na namumuhay na mag-isa sa kanilang mga barong-barong. Kami po ay may sarili po kaming pondo na tinutulong sa kanila, pero yung mga kababayan po natin na gusto pong tumulong sa kanila, pwede man po silang makipag-coordinate sa amin at sasabayan namin sila papunta dito sa mga taong nangangailangan ng tulong. Open po palagi ang office namin para samahan sila na tulungan po itong mga taong nangangailangan ng tulong. John Ren Tabor para sa Luzon Headlines. Punta tayo sa libel. Merong recent decision si Justice Marvick Leonen na nagsasabi na pag na-acquit ang isang journalist sa isang libel case, automatically the editor and the publisher is also free from criminal liability. Of course, ang libel, paulit nating sinabi, is a crime that punishes the imputation of a criminal offense. No, defect, vice, whether real or imaginary, doon sa isang tao. And of course, the purpose is to dishonor or discredit the person or to make a mockery out of his honor or person. So dito ang sinasabi ng Korte Suprema, and this applies also to radio and television personnel, na pag yung, for example, radio announcer ay nagsalita, which is considered as libelous, normally ang madidemanda is not only the radio announcer himself, but including his general manager and the owner of the radio station. So automatically, pag na-quit yung broadcaster, then ma-acquit din yung station manager, ma-acquit din yung kanyang owner of the radio station. So again, this is the basic rule as proposed by Justice Leonen in the case of Allen Makasaet versus people of the Philippines. Yeah. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, mga pulis, inuulan ng papuri matapos buhatin ang water tank paakyat sa bundok.
Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. So masakit ang ulo sa Paulinimen, ginhaway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Mulit ipinamalas ng mga pulis ang kanilang kahandaang magsilbi matapos buhatin ang isang water tank paakyat ng bundok para may magamit ang mga estudyante. Magbabalita si Mary Joy Alvarez. Ang mga pulis ay hindi lang maaasahan sa pagpapatupad ng batas, sila rin na ito the rescue sa oras ng pangangailangan at kagipitan. Iyan ang pinatunayan ng magigiting na pulis ng Natonin Mountain Province nang sila ay makiisa sa barangayanihan sa paaralan. Almost 2 hours to walk from Barangay Saliyok to Madukayan, ma'am. Hindi naman nag-atubiling binuhat ni Police Staff Sergeant Jones Bagsaw ang water tank sa matarik na bundok. Gagamitin ito ng Madukayan Elementary School. Yun ay magagamit po sa school, sa elementary school, ma'am. Kasi yan ang kailangan ng Madukayan Elementary School. Kasi matagal silang walang tangke, tapos yun ang request sa ni-request nila sa LGU namin, yun, pumunta ang mga kapulisan natin at saka ang KAFGO, sila na ang nagbuhat, ma'am. During the barangayanihan and brigada eskwela doon sa elementary ng Madukayan, ma'am.
Bukod dito, tumulong din sila sa pagbubuhat ng mga construction material na gagamitin sa pagsasaayos sa paaralan. Ang naturang lugar kasi ay di naaabot ng sasakyan o motor. Bumuhos naman ang pasasalamat at papuri mula sa netizens sa ipinakitang pagkakawang gawa ng PNP Natonin. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.